Hello guys, so we are Pangkat Magbalaue. You are Magbalaue. I'm Donna. Richie. Elton. Ciela. Niña. And today we are going to Duyan Maria to what? Conduct a needs assessment. So, Niña, anong gagawin natin sa needs So, assessment? ayun, pupunta tayo sa mismong orphanage para ma-identify natin kung ano nga ba yung mga kailangan doon sa mismong orphanage na kailangan natin ma-provide sa kanila. Yes, and more about what we will do later kapag nandun na kami. See you there! Kakatapos lang namin mag-conduct ng needs assessment and nakausap namin sila tungkol sa mga bagay na mahalaga. Si Ma'am si Mama Vicky. And nakapag-ikot din kami para makita yung place. So ayun, from this point on is magsisimula na kami, mag-recalibrate kami and everything. Yes. Hi guys! Babalik na naman May kami ka? sa Duyan ni Maria. Kasama sila Elton, Ciela, Niña, ako, Richie. See you there!